Good morning everybody. August 16. So we are now at La Paz, Villasis, Pangasinan. Enduro cross tayo guys, by Kawasaki Endurothlon. Oy, Drift King. Oy, sigamanti intro ti vlog kon. Sigamanti intro ti vlog kon. From Benguet, Master Drift King. Alright. China. Alright. Local, open. Ayan. Sige. Warm up, warm up. Dito, ilatan. Birukom latatan. Aja, basta ka dyan. Truck builder. Pare Frank. Boss Carlo. Import from La Union pa. Oy. So, bali dito guys yung starting line. Ayan. Start. Yes bro. So ang karirang ito, drop view by Kawasaki Philippines. So starting line, tapos stretch, fast track, tapos paikot doon, balik dito sa mga gulong, obstacle. Paikot ulit doon, tapos dito, ito parang bitukang manok. Ayan, ayan. Paikot-ikot lang guys. May sinasabi rin. Russell Coloma, ano masasabi mo sir? Basic mo lang. Galing na to sa RFS. Magpa-register na guys. Okay, dito tayo sa registration area. Ayan po, sa mga unang Glenn. magpapagawa sir, may free breakfast po tayo. Limited po ito. Kaya pa-register na po kayo. Kasi yung cheese pro Ayun. May kasama na rin pong drinks yun. large yan. Limited lang po yung breakfast. Sa sobrang dami nyo, hindi namin na-prepare lahat. Ito yung father and daughter. So open na pong registration sa mga hindi po aabutin ng free breakfast. Pasensya na po. Pero para po makaabot kayo, pa-register na po kayo agad ngayon. Open na po ang registration. Sa lahat po ng racers, participants, pwede na po kayong magpa-register. Kahit anong category, open na po. So libutin natin saglit itong mga Yan, pila-pila po. itong mga Pila-pila po sa registration. obstacle. Pyramid, all right. Nako po. Ito yung tinikling. Hi pants. Brothers, Pabros, Joy. Asa nagti start? Diyan ti sirok ti kay kayo. So ayan, dito tataasan din yung mga gulong dito guys. Tapos nandito yung double jumps. So yung mga iba guys, nandun sila. Ang daming pumesto doon kasi ito nga putik. Hindi ka makapunta dito kung walang front drive yung sakyan mo. Ayan. Marami nagpwesto din dito sa taas. Dito yung food stall sa taas at saka yung Kawasaki, Wanson, Ineos. Ayan. So daming sponsor guys. So ang karera na to, free registration. Kaya kung kaya mong salihan lahat, pwede. Ayan, ito yung podium stage. Alright. Paparegister na tayo para matapos na. Pa-register. Ipilak mo to na. No? Dinoyan nyo. Ay, woy, narigat ita ni, narigat. Registration po. Pwede nyo na pong i-claim yung breakfast. Nandito na yung mga lady rider natin from Masingan.
Alright, may jersey tayo. At saka breakfast. Alright, saktong-sakto. Anong size? Small? Ayos lang. Medium ko may mayat. Naisuot mo mo tayo. Nagado pala register na eh. Off-road Brothers, Sir Jeffrey Cachola. Oh. Magpay na kayo tayo, starring man yung vlogger. Ayos ah. Oh, free jersey. Ayos. Ayan, ang kagandahan ng pakarera na to, may free jersey. Alright. Tapos nilikot. Green. Okay, this is it guys. So, start na ng race. Our first category to be released, ladies category. Bali, 4 lang sila guys. Briefing sa ating mga lady rider. Pagdating nyo doon sa dulo, babalik na dulo. Ang kopin kay kaya niya ipagsubyan lagi ng ladies. Hindi na mag-radya pitak kaya niya. Team Kawasaki. Okay, this is it guys. Ladies category. Full start. Full start. Manong lap? Bababa na po. Ilang laps pa lang? Yan tayo, di na mo. Oy! Oh shit! Okay lang, okay lang, okay lang. Oy! Bueno. Si Alex. Hop hop. Si Alex nangunguna. Ito nangunguna. Bonita at saka Alex. Si Alex yung nangunguna. Sige, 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 sige. Sige. Ajay, alalayo pa rin. Nangunguna na si Alex. Nadagsan pa rin, nadagsan. Di atras. Clutch, clutch. Okay. Sumurot ka dyan motor hanggang papauli. Sige. Sige. Banatan mo. Sundan mo yung motor.
Sige, guidom pa pare, guidom. Marshals, pagayan din po yung ating mga tali. Pakitali mo ulit pag natanggal. Sige. Hindi pa yung panahon mo. Okay, tanong makakaroon natin eh. Kaya na. First gear. Sige, first gear. Sunod ka sa motor ha, sunod ka sa motor. Diretso, banat. Sige. Sige, sunod ka sa motor. Uy. Pre. Basta diretsuin mo lang. Tapos sunod ka sa motor, huwag kang pauhuli. Para sabay kayong aakyat. Okay. Oh, sige. Ayun. Ipaikot hilahin na natin. Ito na yung nangunguna. Si Alex. Basta ko ha. Sir Glenn. Ibagam, relax lang. Nabalit ako. Relax ka lang. Relax ka lang ha. Malayo yung agwat. Ito yung nangunguna. Diretso mo yan. Diretso mo yung motor. Hop. Balik. Yan na po ang ating first participant. Nangunguna. Ayan, tama na po siya. Ito yung pangatlo. Binis. Sa likod ka magtreno, huwag sa harap. Uy, tingin ko na. Kaya na pare, kaya na. Nalalay nga ate pare, nalalay. Oh. Ito yung pangalawa. Hop. First gear. Uy. Magta uri matumba ka gandar nga dagos. Hindi kanya kaawanan. May taji cards mo. Sige, pap. Naka first gear ka. Lagyan mo kasi ng momentum lagi. Okay lang rin. Okay lang. Ano sakit? Teka. Okay lang, sige lang, relax lang. Okay lang, pagpilitan lang. Wala kayong payong? Good tayo. Ayun. Good. Okay. Kaya. Okay. Okay. Mga immortal to eh. Immortal pare. Android. Ito na yung nanguna. Last lap. Finish line. Dino finish line. Ito yung nanguna.
champion sa ladies. Yan. Approaching sa finish line doon sa may I Love Pangasinan, doon sa may canopy sa dulo, yung finish line. Ito yung pangatlo. Ito yung si Bonita. Pangalawa. Pangalawa. Ang pangatlo. Yan nagbannog ang mga buy-buya. Tsaka mo di mabanbannog. Pop, go! Nice! Hey, go, go, go! Bandugin pa rin, danog. Nalaplapagan yung ping-ping. Okay, that's all. Magkipinis na rin itong mga to. Ayun na. Yung second place, third place. Tapos yung pang-apat kanina nag-exit na. Okay, na-injury. Oh. Okay, mamaya ulit guys. Sunod na kategory natin is ito, All KLX. Alright, All KLX. Dito ang mga master ko na malulupit. Merong panggaling ng Baguio City versus Dagupan City. Alright, manunod lang kami sa mga bata. Oo, kami ang manunod. Bye. Okay, right safe. Oh, ruta lahat. Basta may bantings. Okay. Right safe. Ito yung pampato natin sa La Union. Russell Coloma. Ba't anyang ka, master? Ito na yung mga malulupit. All KLX. Relax. Okay, ang gigil. Ito yung nanguhuna.
Okay na pare. Pasanuntungan na kamay. Pasanuntungan na kamay. Okay na. Berikat mo. Shit. Bakit ito ni? Anak baka video job hill. Boy. Ato yung taga bantay. Ay, ban. Manat. Off-road, Team Off-Road Brothers. Jones, taga Bulacan. Relax lang. Na-overlap na kayo ni Kwan. Ito na lappers natin sa Paraiso. Ganda ng diskarte ah. Galing. Ganun lang, napaka-basic. Overlap. O yan na, overlap. Relax lang master. Sige, diretso. Basta malpas. Sir Jeff Katiola. So, maraming mga portion na dito tayo makakuha ng magandang video guys. So, dito lang tayo nagpo-focus sa mga mahirap na obstacle. Hoy, ba't mixit ka? Mixit ka? Dapat pulot ko lang yung rote. Ay, ang hirap dito. Oh, may ikon na, may lappers. Ito, paunahin. Oh, lappers yan. Pangalawa. Ito yung nangunguna sa Paraiso. Andito na po si bike number 142. Bakit di gulong na? Rendel Ramos. Narigat ato niya pre. Ato yung narigat. Ilang laps to? 4 ay 5? 5 ba? Ha? 2? Kata pare.
So may nadali po doon guys. Kailangan nila ng medic. Champion Taco Paraiso. All Galex panalo Sak Paraiso. Ibahin tong si Master Long ah. Number 1. Tira. Rilam sa boss? Ito yung pangalawa. Okay na to. Ito yung pangalawa. Pangalawa. Oh. Lumingon pa. Oh, oy. Kami na guys yung susunod. Isisit. Okay, kasama natin si Pare Frank sa Executive 40. Alright. So, importante ma-finish natin at safe ang lahat. Okay. Nakaon na.
Okay, up. Ay, sorry. Sorry, Master. Oo. Pwede tulungan, bangon lang. Kita man Jechok. Kamu kayo chuchok ha. Eh, babangon. Naik lang. Oh! Yet. Chok. Oh! Morning. Tama ko na, minum ka ng bed. Minum ka bed. Saan? Sige, pantarap. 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 Pasam. Hmm. Ah. Digulong, ibagat mo to dyan ikot digulong to. Sa. Relax lang. Oh shit.
Eh, tanggalin na natin, sir. Tanggalin na natin. Hindi. Akin na, ako. Ito. Ano, manuga ko na rin. Unahan. Tubig. Oo. Pang-pito. Sige, iganam. Hey, relax mo tan, lipasin mo tan. Kaya. Hop. Yan, diba? Abangan natin natin na from Baguio City. Yan. Ayan na po, Mr. Jeffrey Cartona from Baguio City.
mga gandar. Ilipas tayo lahat na. Paano ka kon? Karaidap mo, nag-rip na gandar. Okay na. Man. Banugang ka talaga. May gidan pa lagot utot mo it. Dubli-dubli mo it. Oh. Pagod. Mamaya hapon. Ayan. Banugang ka talaga. Sure, mag-enjoy po ulit kayo mamaya.
Diyan nabaybayak man yung tanom. Shit. Ah, ang boss. Uy, sorry. Ah, thank you. Lamig. Congrats. Ah. Awan, naswerte yan. Baka disparap lang ata. Yan. Disparap lang ata, pare. Baba, basa. Basta danom. Oh, et man yun. Oh. Putang inang tubig. Ah? Oh. Ito guys, kapag tubig wala. Patulong sir. Patulong chok. Kuaman. Pakicok lang, pakicok. Ito ni. Dia nangisit na jay. Di nga tom lang, jak makawit. Nga tom. Yun tama po. Nga tom. Karon nyo ang kanitran. Naka-neutral suna. Right. Naka-chok. Basta tanong. O yun. O yun. Zero 51. Awan. Loko-loko. Okay na na. Nabanugak pa. Nabanugak ko nga ako. Okay na. Okay, that's all for today. Talo-talo, pagod tayo. Tapos palo ko yung motor natin. Pag tubig mamamatay. Ayun, tapos na. Bye bye.
lang po talaga si bike number 12 saka si bike number 22. Yes! Ayan po, nakatingin po rin si bike number 12. Sige, pre, panatam. Sige, sige. Bike number 22. Bike number 22 papunta sa jam. Ayan na po. Bike number 12. Na-stop naman po si bike number 22 doon sa may mga signs. Iba panatam. Oops, oops. Uy, okay na. Sorry. Sige, sir, abante. Abante. Oh. Ay! Woohoo! Up. Okay. Ay, yung sakak, nasakit. Yung pa ako. Oh. Sige, sige. Sige muna. Sabi mo na, atras mo muna. Ha? Atras mo konti. Oh.
Masakit ito sa kak. Aja injurek. So nga ialali ka kakay. Delikado baka matiritir mo rin. Yan po. Apat na motor po ang kasagapan nakakita. Ah shit. Bakit nga eh? Uy! Okay, thank you. Okay, okay. Oh! Woo! Oh! Woo! Trail lang pa rin, gito man rin. Dito yung lata. Oo, manayin nga talaga. Kaya.
dumadaan po yung mga motor, tatabi po tayo. Kasi yung mindset niya, kumakarera. Kung tatamaan po nila kayo, sorry. Kaya meron po mga boundary na Ayan po, meron po ano. Ayun na si Lava Black, downhill. Shout out Lava Black. Ito mga kasama ko nung kumakarera ko ito. Tatamaan mo pala sila. Guys, leader na, sumasabak pa ito sa mga hardest bungos. Yan ang technique. Namamatay. Lalabas ka para may momentum ng pakyat. Ah. Oh, anong may lipasan? Nabayak yan dito na mga kandar. Oh, Jonas. May kamano ka? Bigat ba? Good. Ah. Niko nga eh. Oh, Jonas. May kamano ni Pabraus? May katlaw? Good. Larong kuan na lang tayo. Ha? Pagod na. Ayaw. Woo! Ano? Exit kon. Nakamatangkay ko madyan mga kastoy. Update na nakit day day. Okay, ito. Battle of the Champions. So, nandito si Jonas. Battle of the Champions. At saka yung nagsigil na podium. Pangatlo, Jonas panglima. Habol na.
ito yung nangunguna. Dikit yung laban, dikit. Paribaw. Yay! Bilaw! Ayan. Overpower yung motor na. Agwil-wili. Jai. Sak, naalanan. Pangalawa. Ha? Yan ini box. Jonas ngayon. Oo, ni Jonas ay. Ayaw sumali ha. Ang upat, Jonas. Naninlaban na ti ko na ti motor na. Tingkrat nga na microbike okay. Yan na. Yes. Paribog so. Oh. Ayos, pang-upat ni Jonas di Battle of Champions. Oh, nakapinis na sila. Pump ko na yun. Oy, nagbibinig si Iman na. Abangan natin si Jonas dito. Pang-apat. May kapat. China, ultra branded. Ini Jonas ain. Hop, finish. Ayos. Apat. Nabibinag. Congrats, Master.
Ako nga talaga ang ang kaya na kita bubing. Long pang fifth. Pang fifth ni Long. Ano doon? Dapat set off. Nagmatayo niya ako. Nagpamapawilan. Uy. Basic natin. Podium, si Mark podium. Okay. So that's all guys. Battle of the Champions. Tapos din. Ayan. Panglima. Hoy, tingay. Nana dyan. Ayos. Congrats sa successful event. Ayos. Abangan natin ang next. Congrats. Yes, supra. So that's all for today. Ang karera. Drop view by KLX Kawasaki Enduro. Uy. May na-knockdown doon. Okay. Bye-bye.